I'm back! I'm back! I'm back! I'm back! Namiss nyo ba ako? Hi guys! It's Imma Marpuri. Welcome back to my channel. At ako'y nagbabalik sa inyong harapan. Joke. So ngayon, may tanong ako sa inyo. Alam nyo ba kung paano mag-merge ng videos? Or gumawa ng TikTok compilation? Kung hindi, please keep watching this video. In this video, I will show you how to merge videos or paano gumawa ng videos, for example, TikTok compilation. Wait. Kung hindi mo pa napanood itong video ko kung paano mag-download ng KineMaster na walang watermark, panoorin mo muna yon. Or panoorin mo yon mamaya para masundan mo ang aking mga gagawin dito sa video. Kung napanood mo na, o mamaya na, gusto panoorin mo mamaya ha. Then, let's proceed in our cellphone screen para matingnan ng maigi kung paano ko ito gawin. Let's go!
So I hope na manood pa rin po kayo ng aking mga videos tungkol sa editing. Thank you! Bye guys!